200. Diaper. Ano, mabot pa. Magkano? Magkano? Mabot pa na. May sobra pantos. Dapat magugas ka na ng plato niya. May sobra pantos. 20K. Ay, nako. Magkano ang pera mo? 220. Hey! Sobra pantos yan. Keep the change. Uy, nakapit kami ni Mama. Wala akong ilaw. Teka lang. Ilaw saan? Flashlight. Ah, ayan. Kapot na ako talaga. Minus din tayong anak ko. Ayan, ngayon is maglulugaw na lang kami kasi wala kaming hinandang sinaing at saka ulam sa bahay. Katatapos lang ng aming ano tawag na program? Event. Katatapos lang ng event sa simbahan kaya maglulugaw na lang kami. Ayan. Siyempre yan. Yung ano lang, yung mumurahing lugaw lang siyempre. Yung saka tabi-tabi lang. Yo. Oh. Yung Muslim ako anak ko. Yung binubuhay. Tawid na raw. Dito kami maglulugaw. 24/7? Ha? 24/7. Uy, lumpia! Hindi isang lumpia. Lo, hindi tigisang lumpia si Tony, hindi naman eh. Ito ko pala yung tawag ng lumpia. Dalawa doon. Hindi dito maliwanag. May Muslim akong anak ko. Okay. Sige, lagyan mo ko isang itlog yan. Para busog. Oh. Ba yan? Lipin na naman. Yeah. So, kuha mo kayo. Hindi mo kay Tony yan. Tapos atay. Oh, okay, okay. Lumpia, kung ano mo. Suka. Ito. Pwede ko kayo naman. Sige. Suka ko. Atis, yan yung suka, oh. Ketchup yan. Suka, suka. Suka yan, control. Kaya na kayo. Lagyan mo din ito na lumang. Masawon. Ngayon na sasawan dito. Kunti lang. Alisin mo ito. Kuya kalaman dito. Boy? Ipan mo na ang ulo.
Gutom na si Tony. Ito na. Tan, ganito pagkuha ng lugaw, oh. Ganito to, no? Ganyan, oh. Ganyan, ha? Tan, gano'n na, pag ganyan, oh. Para di mainit. Okay lang yan. Ano yan? Na. Bangang? Parang pang siomay. Dali. Ba naman to? Patayin lang kayo eh. Ano yan, pre? Picture nga tayo, picture. Picture tayo. Ano malam? Ha? Ito sa akin, pre. Ito sa akin. Ano ba yan? Ha? Mas masarap yung sasawa ni ate. Dapat ko, mama. Nak, tubig daw ni Tony. Hindi malamig kayo, no? Nangangan natin si Iggy. Inaalis yung sili. 15 pesos. Ay, nakagaya. Alin? Gusto mo pa? Nak, ulit. Dalawa daw, lumpia pa sa'yo. Sa province ang Lupito. Dalawang lumpia pa. Nasaan ano daw, tokwa. Ako, dalawang province. Dalawang province. Anong probing? 25 pesos yun. Ako, Sa palumpia. sa Panglumpia. Masarap. Masarap. Hindi pa pasarap na lagay yung Hindi ano sa'yo, Kay? Wala nga prom. Ano? 25 pesos nga yan, mahal. Litid. Ati naman kami naigay. Pwede ba sa booking ko rin, boy? Ang kumpis. Ate sila. Sabihin ko pa rin ko na yung lugaw para may discount. Ayun nga. Pero masarap. Order pa nga kayo, kaya matising. Sarap eh. Mahal nga yan. Ikaw kung kumuha. Bitching ko. Litid. Hati man nga kami. Hati kami. Mag-sampu lang Yoy. pa ako. Ako! Dokwa doon ni Tony. Ano sa'yo na? Ano sa'yo? Dokwa? Takwa? Kulang yung takwa mo?
grabe. Ayoko na yan. Ayoko na yan. Ito na, atis na lang. Hindi naman talaga ako kumakain ng mga. Ano? 25 na yan? Mahal naman. Uy, kalok ba? Ayaw nyo yan. Mahal. Mama! Ayaw! Wala ko! Ayaw yun, di ba? Pakayaran ko. Ayaw. Yung french fries. Ay, yung lumpia eh. Yung french fries. Gako Sorry, french fries. Ako daw. Na? Kanina pinagtatakbo yan. Yan ang pambayad ko. Iwan ko lang. Kakainin mo pa? Kakainin mo pa ito ko? Ha? Gusto niya ng tokwa yan. Baluga ka, ito yung bag. Ito yung mukha, wala naman. Kanya ko 200. Daya pero Ano mabot pa? Kano? Mabot pa na. May sobra pandos. dapat ako may dapat magugas ka na ng plato niya. May sobra pandos. Tony K. Ay, nako. Mga bata. Kano ang pera mo? 220. Sobra pandos yan. Keep the change. Picture mo ako sa cellphone ko, sa cellphone mo din niya po paano sa akin. At ikunin mo sa Facebook ko. Di ba na pinili? Oh, pinupost ko lang sa picture. Ayun, kagabi. Sige na saan? Huwag mo na patawirin yan ha. Sabi ko si ate, Ate Maggie. Kaming ko. Ano, mag-rent lang po. Mag-rent lang. May gown. Baka. May gown nga daw siya, marami daw siyang gown. Sabi niya? Mama, pero mo yun ah. Nasa skirt. Bet lang daw namin yung nilata. Huwag daw sabihin na siya daw nagsabi. Hindi nga boy, dalawa. Tumugsado. Gagawin mo. Ayun na tayo. Handa. Abala. Diba? Tara na nga, uwi na tayo. Hindi na. Ginawa niya ano yung mga lalaki. Parang Sinuot niya? Sinuot? tagal na yan eh. Payak pa ako na eh.
Kaya magpupunit-punit basta. Pero 0.5. Hindi nga, pinunit mo talaga? Pakita mo kasi. Oo, dali. Uy, okay. Mabili mo naman ako guys. Wala ng pera. Wala ng pera. Tanong lang kayo. Tatanong lang kung magkano ba? Opo F1 S. Mahal na. Opo F1 S. Buti sa akin, di ko na kailangan. May Opo F1 S po kayong case. Tanong lang muna kung magkano. Asking lang. Po yung mga ganun. Ha? Sige. Tanong lang. 150 daw. Shopee na lang tayo. Magano ka? Mag-ipit ka. Opo, mag-ipit ka. Tsaka ano, walang mapilan sa Shopee. Oo nga, wala nga talaga. Mapilan sa Shopee. Mag-ipit ka. Sige, ipit na ako. Kasama panda? Ayoko ng side view. Straight lang. Hindi yan kasha. Hindi kasha.